Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Itong unang power tool na papakita namin ay ang N9500N na Makita. Ito ang classic 4 inches grinder na Makita na made in Japan. Ito ang bagong design ng kanyang box. Ang dating box niya ay color white. Bago natin buksan, check lang natin yung size ng box. Ang haba niya ay nasa 11.5 inches. Ang lapad niya nasa 5.5 inches. Ang taas nasa 5.5 inches. Tingnan na natin yung laman ng box. Ito ang kanyang manual. Warranty card, metal grinding disc, spanner wrench, screwdriver tsaka base guide. Ito ang grinder. Ito ang kanyang manual. Ugaliin magbasa ng manual bago po gamitin ng power tool. Ito ang warranty card. Nakalagay dito ang conditions ng warranty. Ito ang metal grinding disc na kasama. Ito ang lock nut wrench. Ito yung screwdriver. Tsaka base guide na kinakabit sa cover pag magpuputol ka ng mga tiles. Sa grinder, nakakabit na yung guard cover, lock nut, inner flange. Ito naman yung lock niya pag tatanggal o magkakabit ng ng lock nut. May butas siya sa dalawang side para sa side grip. Pero hindi kasama sa standard accessories yung side grip. Ito sa dalawang side, yung cover para sa carbon brush. Nandito yung toggle switch, pang on-off niya. Ito ang cord niya. Nasa mga 2.5 meters or 8 feet. Ang plug na kasama ay flat, may kasamang ground clamp.